mag-unbox po tayo ngayon ng aking na-order sa Lazada. So, ito po yun. Meron akong bedsheet. At ito naman ay para sa aking headboard. Yung white and pink. And then yung gray ay para naman na po sa aking wall. Ayan. So, open na natin ito. Bedsheet. Muna. Unbox ko muna natin yung ating pink na bedsheets. Tingnan natin ang kanyang tela at yung kanyang size. Blanket size 180 by 220 centimeter. So, open na natin. So, malaki rin pala ito. So, ito yung design niya. Stripe. Like this one. Ang parehas ko sa picture. Ayan. Diba? Magka-match. Magka-match po talaga sila. Sa actual. Ito rin po. Parang nasa 150. Yeah, this is only for 150. Meron ka ng bedsheet. Ayan. And then, sunod po natin bubuksan at ipapakita ko ang aking para sa headboard. Ayan, first time ko pong mag-avail ng ganito para sa aking bed. And I'm so excited. Yes? I-open na natin. Cozy. Pang social, di ba? And then, yung kanyang likod, sticker. Tapos, yung kanya, makapal siya. Hindi siya yung basta-basta na manipis. Kasi may nakita ako yung maninipis. Hindi. Ayan. So, ilan na ang aking order? Meron akong tatlong white. Ayan. Sa Lazada rin po ito. And then, meron akong pink. I love the color. And this one, color pink. Diba? Lakas maka-cotton candy. Ganon din po yung nasa likod. Sticker po yan. Ayan. Diba? Meron akong 2, 3, 4, and 5. May 5 ako na color pink. And then, isunod po naman natin yung aking wall sticker para po yan sa ating mga wall. Okay? Para mabuo na yung aking mga design para sa katulad po niyan. Ayan. Gray din po siya. Yeah, mag-same sila ng color. Ito po, ang color nito ay silver. Hindi po siya gray, pero ang kanyang nakalagay po doon, yung kanyang color ay silver. So, open na natin. Ayan, naka-plastic po yung kada
kada by, ano ba to? By piece. Okay. Kaya talagang safe at wala siyang damage. Tingnan natin. Malaki na. Okay, wow. Ayan, sakto po ito sa aking wall. Excited na ako ilagay ito. And then, sa likod po niya, ganun pa rin ay sticker. At sa kapal niya, same din sa aking nabili noon. Ayan, makapal din siya. Itil lang niya ito. And then, didikit sa mga wall.